Good morning, happy Sunday. Happy Sunday everyone. Nag-start na naman tayo sa ating morning ng kain. Kain-kain for the brunch. Brunch na ba ito? 9 o'clock. Okay, brunch na rin. Tapos meron tayong bangus na napakalaki na may sabaw. Merong corned beef. Talagang heavy guys para di magutom. Alam nyo na. Ito ay brunch. Medyo late pero okay na rin na masabing breakfast dahil 9 o'clock pa naman. Pero mag-lunch tayo ng late mamaya. Ganda. Ganda. Yun. Sarap na sarap si Martugulo. Sarap na sarap siya. Kanina dun sa kabila tinunod. Ang ganda kasing tignan. Ang lamig sa mata. Ay, buti na lang at may libangan yung mga anak ko dito sa backyard. Tingnan nyo yan. Yung balsa niya ay gawa ni Edgar yan. Yung mga inipon kong bote nilagay sa ilalim. Nilagyan ng gano'n, ng kawayan. Ayun. Ang ganda ng view talaga dito. I love nature man good. I love it. And then marami na ang bunga ng papaya. Salamat po. Yun. Sarap na sarap si Martugulo. Sarap na sarap siya. Kanina doon sa kabila tinunod. Ang ganda kasing tignan. Ang lamig sa mata. Ay, buti na lang at may libangan yung mga anak ko dito sa backyard. Tingnan nyo yan, yung balsa niya ay gawa ni Edgar yan. Yung mga inipon kong bote, nilagay sa ilalim. Tapos nilagyan ng gano'n, ng kawayan. Ayun. Ang ganda ng view talaga dito. I love nature man good. I love it. And then marami na ang bunga ng papaya. Ay, salamat po. Hey guys, I have something to ask. Ito kasi, itong punong ito, nakita nyo yan? Siguro naman, alam nyo ito. Alam nyo kaya ito? Ganito ang bunga. Ayan oh, ganyan ang bunga. You see? Ganyan. Tapos nahihinog na. Ay, ganyan. At ito ay... Ito, hinog na. Ate na. Ayun, ay tinitignan niya. Kasi, alam nyo guys, pinupuntahan ng mga paniki every night. Yan. Ayan. Ano ko? Piki, oh. Ayan. Ganyan ang laman. Alam nyo yung figs sa English at fiki in Italian, yung figs na bunga na matamis. Oh, may damo, may kagatas na, oh. Sa Europe mo nakikita, natitikman. Daming sugar, ah, oh. Ayan. Masarap yan, matamis yan. Ang sarap nito. Tingnan nyo ha. Ayan siya oh, kasi kagabi daw, napansin niya, ang daming paniki. Tingnan nyo, kakainin ko. Ang tamis. Figs siya talaga, figs. Yung sabi niya, tingnan mo yung punong yan. Kagabi lumabas ako. Sabi niya, dahil nag-ingay daw yung mga aso. Pasensya kayo guys. Dami pa ring materyales dito. Mga bakal yung ano niya, oh, inupuan niya. Alam niyo naman, nagpapatrabaho pa. Eh ano, yung bunga ng punong ito, ay napakatamis talaga. Kaya, thank you Lord God at binigyan kami ng prutas na sorpresa. At masarap at yun nga lang. Nagdadalawang isip kami baka sabi nito noon, alisin sana niya. Putulin. Dahil pinupuntahan talaga ng mga paniki. Ang sabi ko naman huwag naman. Tingnan mo. Ayan oh. Oh. Sarap dito. Ayan, alam niyo kung ano 'yan? Figs Filipino. Filipino figs. Ayan ba itong ayos ko guys. Kinain ni. Ay, titikman lang. Ano kinain niyo? Kinain ni Kong. Kinain ni Kong. Sarap Kong. Tamis no? Tamis Kong? Ang dami kasing bunga kaya yung mga paniki talaga naman sa gabi. Ayan oh. Ang tamis. Pagka nahinog ito, harvesting ko talaga. Figs ito eh. Alam mo naman ang figs eh, mahal sa Europe eh.
Nakakatikim akong figs dito sa Philippines, guys. Figs! This is a surprise from God. Fruit. Fruit. Anong Figi. Figs. Figs. Hindi pigs na baboy, ah. Pero maliliit Figs lang ang bunga, no? in English. Maliliit lang siya, pero masarap. Pero marami. Ang dami namang bunga. Tingnan mo naman yan. Dami-dami. Oh, namurot. Oh. Dami. Dito mo yan. Ito, naabot ng kamay ko. Nandito lang. Bumaba na itong kanyang sanga. Ang daming bunga, guys. Doon pa sa taas. Ayan, nakita mo. Ang dami. Ayan, figs ng Philippines. Alam niyo ba to? Kasi na-discover namin kami lang. Tinikman lang namin. And hindi naman kami nahilo. Sama, tumikim tapos hindi raw nahilo. Kung nahilo, di goodbye. Sa katakawan, guys. Pero sa totoo lang, ha, I'm so grateful. Binigyan kami ng fruits na ganito. This is so rare talaga. Ngayon ko lang nakita yan. Ayan siya, so clear. Ayan. Ayan, kamote. Hindi pala naka-record yun. Hindi? Ayan, patis. Patis kaya. Pwede. Gusto nyo patis with this kamote tops with onions, and then lagyan ko pa siya ng kamatis, lagyan ko pa siya ng luya, and then nanonood tayo nito at tayo mag-enjoy dahil Sunday at sila ay kumakain na, pahabol lang ito. Okay. Hi guys, it's Sunday afternoon, 5 o'clock PM. Nandito tayo at pupunta kami doon sa bilihan ng tanim. Tingnan ko kung anong makikita kong maganda. Ayaw sana ng asawa ko, pinagbabawalan ako dahil masyado na raw. Sobra na daw. Para daw akong eman. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Okay, let's go. Hapon na. And today is August 2. August 2nd. At birthday pala ng best friend kong si Mimi sa Kalayan. Happy birthday, Mim! Lumang ignat. Surprise kami kasi nandito na yung bilihan. Dito, hindi ko pa nakilala kung anong name niya. Tanong ko nga ngayon kung anong name niya, yung nagtitinda dyan. Ayan, may mga namili eh. Ayun mabait din ng mga nagtitinda dito. At hindi rin kamahalan. Okay naman ang pricing nila. Ayan Ayan. Ayan ang mga tanim niya. Maraming klase. Ang dami ditong klase ng tanim. Kasi nga nini mong pwesto, ma'am. Bool. Sa Bool. Near Blood Compact. Near Blood Compact. Kung saan na ito ning building, ha? Chijo, sabi? Hermosa del Sol. Kana, dool ra aning Hermosa del Sol. Diri sa highway. Padung sa Tagbilaran, Blood Compact dito. Ani diri naay punuan diha nga dako kayo nga halaman ana sila'y tagiya maayohon kayo. Nice kayo ilang mga buwak sos Ginoo ko. Dalawa. I-advertise na po ni ma'am. Nice kayo ilang mga tanom kamong mga collectors. Dali na mo diri. Okay. Kupos na lang. Ano sa'yo nga ni mo, ma'am? Tunet. Ipalitan na mo. Nice. Baka ay. Diyan mo itan sa ma'am.
Asa? Kana mo puwa bitong likod. Kung ang Philippines, gyapon na si Jamal kapamilya, gyapon na sa Philippines. Tulo din kung naghahanan nila itanong. Ano po si Andrew? Bakma ng gwapa, uy. Makapalipay. Yung mga ampay. Wow. Ganda. Ang gaganda ng mga tanim dito. Oh my God, nandito na lahat ang pang-collection, oh. Ang mga kaibigan natin dyan. Oh. Come here and see. You come here and see. Succulents. Succulents. Daming succulents. Wow, may jade plant. Tagpila ning jade plant, ma'am? Kani? Kani, money tree. 450. Money tree day na? Oh, mali na, namuwa ng namunga na mo. Money tree day, tawag ba? Money tree ang tawag ka naman. 450 mahala po doy. Sa suki oy, lahi ra ang Paano, presyo. lagi ka na ko. Lahi ra. Tagpila mo paging gagmay. Kaning cactus ko ng litan. Kanang gagmatoy. Kana, Asa man, ma'am? mga gagmay nga Kani, tag cactus. 100. Tag 100. Oh, pag mas die. Ay. Oh, lagi. Oh, Ayun na, magmas kay na. dako man na. Nawa lagi ka kukuha na ni sa aman ron. Ang lakay mo dito, ha? Naanan tanan diri oh. Oh, nice kaayo oh. Daghan kaayo diri oh, cactus oh. Cactus pa imo. O dali na mo, wa man siya tag price ug mangutana mo na ako, ambot lang pilay tagpila ni. Example ma'am, tagpila ning mga ingani pananglitan. Ay, ma'am. Tagpila ni pananglitan. Kana, 250. 250. Oh, 250 daw ni. Ayan oh, tanan ng klase. Di ara oh. Oh. Kani ma'am? 750. Uy, nga nang Boy na, ma'am. Rare na siya nga chocolate. rare ni. Oh, rare daw na ha. 750 na. Kay rare na. Okay. Nangutana lang ko para ninyo makakita mo kung sa mga naadiri. Maupod ni? Parehas ni? 500 na. 500 ni. Okay, 500 daw ni. Oh, nice kaayo pang collection talaga ang naadiri. Oh, nice. Look at that. Ang gaganda. Pare, ma'am. Kana, 750. 750 na na. Ay, ito. Mura pinya, oh. Oh, nice kaayo. Oh, ay, daghan. Oh. You see that? You come here. Pangita si Ma'am Tonet. Si Ma'am Tonet. Ayan. Okay. Nakuhaan na. Pero mo gusto ko ani. Aning gagmay. Sana to. Sana to ako nakitaan. Sorry. Daghana. Oy, gagmay oh. Oh, oh, oh. Ang cute. Grabe, ang cute. Tapos sila ana. Sorry, ma'am. Tagpila ni ngani ni mo, ma'am? Kana, 1,000 ma'am. 1,000 daw ni oh, kana oh, 1,000 na. Nice kaayo na. Oh. Ayan. Okay? Meron silang aloe vera. Ayan, oh. Unya ka ni mas barato ni ma'am kay gamay man. Kay gamay man eh. Tagpila. 500 daw ni. 500 po ni. Ah, okay. Ang kani, Kana, ma'am. Set na si Jack. Naho. kasi set. Wala, more garden dress mo guna na ho, ma'am. Oy. Oh. Sa 650 na, ma'am. Ha? 50 na.
Super. Super ganda. Super, super. Uy, Inday, bakit nga naman ka? Nga naman taong ka, naghilak ka naman. Ah, uy, nga naman ka, naghilak ka naman. Uy. Wow. Ay, ayun, ang cute. Ang samampod niya. Wala, uy, gagmatoy. Daghanang traffic, eh. Oh, kita mo? Dami nang liit. Siya ang nag-entertain sa akin noon. Nakakita na ka sa YouTube, Day? Na, unsa man? Sa channel na ko. Wala pa. Papa kayo ka. Yeah. Igsoon mo, no? Oh, obviously. Oh. Pila na yung followers, te? Ha? Pila na yung muhang kuan? Gamay pa man. Oh. Basta diri ha, mo ni timan-an ninyo. Mo ni atuan na to pamalit kay maayo ni sila. Kanya ang presyo okay, kanya. Di apod bunot daw. Ay, nga na apa kay dito hindi mo ngay Bisaya. Di, ato lang na sige sampol. Sampol daw. Ako mo ngay anak. Sampol. Natural lang ang anak. Kana lang, barnisan ba? Kaya po yung barnis po. Oh, kana oh, mas nice pa. Okay, oh. Oh. Uy, yakin na. Ano sa mga name ninyo? Saan may mga channel? Wala. Wala mo channel? Gama pa. Magama mo, ha? Magama mo. Sige, ma'am, ha? Sige, salamat Ma'am kayo, Tane, ma'am. thank you kayo. Thank you, Made in Sierra. Ah, may din shield. Made in Sierra na, ma'am. Ang ganda, oh. Tapos ginoo ko. Oh, sige, ma'am. Nice meeting you. Nice meeting you, good. Nice meeting you. Bye-bye. Thank you. Wala na. Oh, yan, oh. May paniki, oh. May paniki doon sa puno na yan. See? Oh. Kumakain ng bunga yan ng ano. Ang bilog-bilog. Oh, ayan. Kumukuha siya ng bunga, oh. Nung ano, nung mga project ay bukas ko ibabahagi sa inyo guys, okay? So, magpaalam na ako guys for now. Para magpahinga na tayo at ano, gabi na rin. Alas 8 na yata ng gabi. Gusto na rin namin magpahinga kasi napagod konti, kaya let's go. O magsingalong muna tayo. Hindi na, late na. Pwede rin? Oh, gusto rin yung magsingalong, so let's go and go live. Okay, magpaalam na muna ako para dito sa video na ito. Thank you so much for watching guys. Please like, comment, share, and subscribe. At sana manood din kayo dun sa mga live ha, live streaming. At thank you so much sa mga support. Salamat ng napakarami sa mga kabutihan nyo na inaidulot dito sa channel na maliit na ito. Okay? Thank you so much. Have a good day. For tomorrow, good night pala. Have a good night. And eto na yun, oh. Ayan. Ganyan na naman. Nakamit na. Oh. Update ko pa ba kayo bukas? Okay, anyway. Ayusin pa. Marami pa. Bibili pang moldings. Pinturahan pa. Anyway, ma-update kayo. Okay? Thank you so much, guys. Love you guys. Ingat. Stay safe tayo, ha? Mag-ingat ng maigi. Doblehin natin ang ingat dahil, Diyos ko, mag-ECQ na naman daw. So, tingnan natin kung anong mga pangyayari ngayon na susunod na mga araw. Okay, bye-bye. Love you guys. Uy, may lumilipad na light. Ano yun, Papa? Ha? Andito uli ka. An unidentified flying object is on my video. Look at that. Ito, oh. Yung cellphone mo yan. Oh, kaya? Oo. Unidentified flying object. Oh my God! Ano yan?